Welcome back guys. Re-review natin ngayon yung high pressure washer. So, and i-demo rin natin siya. So, this is from Tolsen. Yan. Tignan natin yung mga features niya. Unang makikita nyo is 1,400 watts siya. Then, 230 volts ang kaya niya. 50-60 Hz rin siya. Then, 100 bar yung max pressure niya. Then, 5 liter per minute rated flow niya. So, meron rin siyang, papakita ko sa inyo, yung auto stop system niya. So, pag hindi mo na siya ginagamit, mag-stop lang siya automatic. So, may auto sanction function rin siya. So, sa timba, pwede siya humigop. Then, quick connection rin siya. And also, 5 meter yung pressure hose niya. So, ayun. Tignan naman natin yung side. Makikita nyo, ito. So, mas okay siya gamitin kaysa sa garden hose. Mas less yung gamit niya ng tubig. Ayan, makikita nyo kung paano siya ginagamit. Then, yung nozzle niya na papalitan from narrow jet to fan jet siya. Then, easy connect rin siya. So, no leak siya, surely. Then, check natin yung specs niya. Makikita nyo, yan. Yan yung specs niya. Brush motor siya and mga accessories na kasama niya. Meron na rin siyang detergent tank. And yan, yung mga plastic nozzle. So guys, demo natin yung unit. Okay guys, ito we will start the demonstration, actual demonstration. So itong hose na to, you have to buy it separately. Saka itong connector. Pero ito kasama na siya. Then may kasama siyang hose na 5 meters papuntang gun. Then may kasama rin siyang soap bottle. Then yung wire rin papunta sa outlet, 5 meters rin siya. So we'll test. So try muna natin yung soap. Yan. Yan. Demo natin. Try naman natin yung gun. So ito, pwede siyang adjustable siya para sa pressure ng tubig niya. So pwede niya siyang makikita niya pressure. So ito, napapalitan rin siya ng shotgun kung kailangan, pwede nyo siya i-purchase. Then, ayun guys, this is the Tolsen pressure washer. Thank you guys for watching. Please subscribe.